Magandang araw. For today's video, pag-uusapan natin ang Arts 8, Quarter 2, Module 1. East Asian Arts and Crafts, China, Japan and Korea. Learning Objectives. Sa pagtatapos ng aralin, ang mag-aaral ay dapat na: una, suriin ang mga elemento at prinsipyo ng sining sa paggawa ng arts and crafts na hango sa mga kultura ng Silangang Asya. Ikalawa, ilarawan at ihambing ang mga elemento at prinsipyong ginamit sa mga obra ng tatlong bansa at ikatlo, magpakita ng pagpapahalaga sa pamamagitan ng paggamit ng mga elemento at prinsipyo ng sining na natutunan mula sa Silangang Asya sa sariling gawain. Halina at pag-usapan natin ang East Asian Painting. Introduction. Ang mga painting o iba pang anyo ng sining ay nagiging mas kaakit-akit o maganda dahil sa mga elemento ng sining at mga prinsipyo ng disenyo na ginamit. Nakakatulong ito sa pagbibigay ng mas malinaw na imahe, ideya o mensahe sa mga tumitingin dito. Ang mga ideya at bagay na ginamit sa mga painting ay tinatawag na paksa, tema o motif. Maaaring ito ay tungkol sa mga hayop, tao, landscape, o anumang bagay tungkol sa kapaligiran, at ang mga ito ay karaniwang ginagamit sa East Asian Arts and Crafts. Mga paksa o tema sa pagpipinta sa China: bulaklak at ibon, landscapes, palasyo at templo, mga hayop, mga figure ng tao, kawayan at bato. Mga paksa o tema sa pagpipinta sa Japan: mga eksena mula sa pang-araw-araw na buhay. Mga eksenang nagsasalaysay na puno ng mga figure at detalye. Mga paksa o tema sa pagpipinta ng Korea: four gracious plants na kinabibilangan ng plum blossoms, orchids or wild orchid, chrysanthemums, at bamboo na sumasagisag sa apat na season sa Korea. Minhwa, ang tradisyonal na katutubong pagpipinta: mga tanawin, kawayan, at mga larawan. Important aspects of East Asian painting. Halina at pag-usapan natin ang sa bansang China. Ang landscape painting o pagpipinta ng mga tanawin ay itinuturing na pinakamataas na anyo ng pagpipinta ng Chino. Ang kalikasan, langit, at sangkatauhan ay ang tatlong konsepto ng kanilang sining na kilala bilang yin-yang. Ang lipunang Chino, pangunahin ang agrikultura, ay palaging binibigyang halaga ang pag-unawa sa kalikasan at mga pattern ng buhay. Ang mga tanawin ay madalas na paksa ng mga artist sa silangan kaysa sa mga figure ng tao sa kanilang mga pagpipinta. Gumamit sila ng seda upang gamitin sa pagpipinta, ngunit ito ay medyo magastos. Ngunit dahil sa paglitaw ng murang papel, ang pagpipinta ay nagiging mas matipid sa panahon ng 1st century AD. Sino nga ba si Cai Lun? Si Cai Lun ay isang Chinese eunuch court official ng Eastern Han Dynasty. Siya ang inventor ng papel at ang modernong proseso ng paggawa ng papel. Siya ay nailagay sa isang mahalagang lugar sa kasaysayan ng papel dahil sa kanyang pagdaragdag ng pulp sa pamamagitan ng bark ng puno at mga hemp ends na nagresulta sa malakihang paggawa at pandaigdigang pagkalat ng papel. Ang mga ideolohiya ng Confucianism, Taoism at Buddhism ay may mahalagang papel sa sining ng Silangang Asya. Ang sining ng Chino ay nagpapahayag ng pag-unawa ng tao sa ugnayan ng kalikasan at tao. Si Shi He ay isang kilalang manunulat, art historian, at kritiko noong ikalimang siglo ng China. Siya ay pinakamahusay na natatandaan para sa pag-imbento ng sikat na Six Principles o Liufa ng Chinese painting. Narito ang Six Principles o Liufa ng Chinese painting. Una, pagmasdan ang ritmo at galaw. Ikalawa, mag-iwan ng mga puwang para makapagpahinga ang mga mata. Ikatlo,
Gumamit ng brush sa calligraphy. Ika-apat, gumamit ng mga kulay nang nasa tama. Ika-lima, isabuhay ang tradisyon sa pamamagitan ng pagkopya sa likhang sining ng maestro. Ika-anim, kopyahin ang tamang proporsyon ng mga bagay at kalikasan. Halina at pag-usapan naman natin ang Chinese calligraphy. Ito ay tinukoy bilang sining ng magandang sulat kamay. Ito ay nakikitaan ng parehong mga pamamaraan, tulad ng sa tradisyonal na pagpipinta na ginawa gamit ang isang brush na isinawsaw sa itim o may kulay na tinta. Ito ay may isang malakas o matatag na linear na focus kung saan ay naghahatid o nagpapakita ng manipis, malinaw na mga linya. Ang papel at seda ay ang mga sikat na materyales kung saan gawa ang mga pagpipinta. Sinusulat ng mga makata ang kanilang calligraphy sa kanilang mga ipininta. Maaaring isama o ikabit ang mga painting sa mga scroll tulad ng mga nakasabit na scroll o hand scroll, album sheet, dingding, lacquerware, folding screen at iba pang media. Ang mga logograph ay sinaunang mga simbolo ng pagsulat na nakaukit sa mga buto ng balikat ng malalaking hayop at sa mga shell ng pagong. Ang jiaguan ay ang termino para sa script na matatagpuan sa mga bagay na ito at kilala rin bilang shell and bone script. Si Kang Jia ay isang maalamat na sinaunang figure ng Chino na sinasabing opisyal na mananalaysay ng Yellow Emperor at ang inventor ng Chinese character. Nakuha niya ang kanyang mga ideya mula sa pagmamasid sa mga bakas ng paa ng mga hayop at mga marka ng kuko ng mga ibon sa buhangin, pati na rin ang iba pang natural na phenomena. Pagkatapos ay nagsimula siyang gumawa ng mga simpleng imahe mula sa kanyang naisip bilang kumakatawan sa iba't ibang mga bagay tulad ng araw, buwan, bundok, tubig, lupa, ulan, kahoy, aso, baka, at kabayo. Halina at magtungo naman tayo sa bansang Korea. Korean painting. Ang kasaysayan ng Korean paintings ay unang lumitaw bilang isang independenteng anyo noong 108 CE. Ang pangunahing naka-impluensya ng Korean paintings ay ang Chinese paintings na umunlad hanggang sa Joseon Dynasty. Kabilang sa mga impluensya ang Northern School ng Chinese Painting, Guoxi School ng Big Northern Song, Maheya School ng Nan Southern Song at ang Zi School ng Ming China. Ang mga motif ng Korean painting ay mga paksang Budista, mga tanawin, mga tampok na mukha, at celestial observation alinsunod sa mabilis na pag-unlad ng Korean astronomy. Nagtatampok ang Korean landscape painting ng bundok at tubig dahil ito ay isang lugar para sa pagtatayo ng mga templo at gusali. Ang landscape painting ay kumakatawan sa parehong paglalarawan ng kalikasan at isang maayos na sistematikong paglalarawan ng pananaw ng tao sa kalikasan at sa mundo. Halina at magtungo sa usapin ng arts and crafts sa bansang Japan. Japan painting. Ang Japanese painting ay isa sa pinakaluma at pinakapino sa Japanese visual arts na sumasaklaw sa iba't ibang genre at estilo. Ang Japanese painting ay nagpapakita ng synthesis at kompetisyon sa pagitan ng katutubong Japanese aesthetics at ang adaptasyon ng mga imported na ideya, pangunahin mula sa Chinese painting. Ang Buddhism religious painting, landscape painting, gamit ang ink wash painting technique, calligraphy ng sinogram, at pagpipinta ng mga hayop at halaman, lalo na ang mga ibon at bulaklak ay ang impluwensyang Chino. Na-adapt din ng mga Hapon ang printmaking ng China. Ang printmaking ay ang paglalarawan ng mga eksena mula sa pang-araw-araw na buhay at mga salaysay na eksena na kadalasang puno ng mga figure at detalye. Woodblock printing. Ito ay isang pamamaraan para sa pag-imprenta ng teksto, mga larawan, o mga pattern na malawakang ginagamit sa buong silangang Asya at nagmula sa China bilang isang paraan ng pag-imprenta sa mga tela at papel. Ang bawat pahina o imahe ay nilikha sa pamamagitan ng pag-ukit,
sa isang kahoy na bloke upang mag-iwan lamang ng ilang mga espasyo at linya na base sa orihinal na imahe na pinagkopyahan. Ang mga ito ay nilalagyan ng tinta at inilalagay sa mga tela o papel. Ang pag-ukit sa mga kahoy na bloke ay isang matrabahong gawain, ngunit ang isang malaking bilang ng mga imahe ay maaaring may print pagkatapos. Ang pamamaraan ay inangkop sa Japan sa panahon ng Edo at naging isa sa kanilang pinakaluma at pinakapinaunlad na visual arts. Ang pinakakaraniwang tema ng Japan para sa printmaking ay ang mga eksena mula sa pang-araw-araw na buhay. Isinasalaysay nito ang mga pangyayaring kadalasang puno ng mga figure at detalye. Japanese ukiyo-e. Ang ukiyo-e ay tinatawag na mga larawan ng lumulutang na mundo na tumutukoy sa panandalian o pansamantalang eksena sa buhay. Nagpapakita ito ng mga pinong print na naglalarawan ng mga eksenang nagdiriwang ng pang-araw-araw na buhay sa pamamagitan ng mga temang tulad ng landscape at paglalakbay, mga aktor at courtesan at mga kwentong bayan. Ito ay naging isang art domain ng matataas na tao at royalty, ngunit kalaunan ay ginawa ng mga karaniwang tao. Mga halimbawa ng Japanese ukiyo-e. Beauty Looking Back, Otani Onije III, Kuko and Azaleas, Fifth Station, Fatsuka. Naway mayroon kayong natutunan sa ating talakayan ngayon araw, magkita ulit tayo para sa susunod nating pag-aaralan. Maraming salamat sa inyong pakikinig.